Good afternoon mga ka-That's Good. Naka-duty tayo ngayon sa DoorDash. DoorDash tayo, unang order, unang pick up natin sa Subway. So, nandito na tayo sa tambayan natin. Yan ang unang pick up natin. Ang oras ay 12:23 ng hapon, araw ng Biyernes. Yan, so puntahan natin yung Subway. Tapos confirm na natin. Ayan, confirm pick up. Tapos deliver na natin Francis Avenue. Ang instruction ng customer, leave at my door, put on orange chair just inside front door. Yan yung instruction niya. Head west on Groves Avenue toward Pandazzi Street, then turn right onto Pandazzi Street. Bago ako bumiyahe, laging ginagawa ko, tinitignan ko muna yung ruta. So, mayroon siyang nire-recommend, hindi natin susundin yun. Head west on Groves Avenue toward Pandazzi Street, then turn right onto Pandazzi Street. Hindi ko minsan na sinusunod yung nire-recommend niya. Malapit lang to. In 200 meters, your destination will be on the left. Yan. Ganun lang, tapos leave at my door daw. Ano yung instruction niya? Put on orange chair just inside front door. Ano yung orange chair? 80. Wala namang orange chair. Ayan, na-deliver na yung Subway. Itong app natin, nag-aantay na naman siya ng bagong delivery. Mukhang pulang-pula, busy yan pag ganyan. Ayan, ngayon lang tayo muling na nakakapag gawa ng video dahil na-busy ako ng 2 buwan mga ka-That's Good. Meron lang akong ginawa, nagklase kasi ako. Alam mo na, kailangan matuto tayo ng bagong kaalaman. Diba? Nag-aral kasi ako mga ka-That's Good. Nagklase tungkol sa insurance. Magiging insurance agent tayo. So kumuha ako ng klase. Wala pa tayong nakukuha. Dito na ulit tayo sa tambayan natin. Yan yung Starbucks Dito tayo lagi nakatambay. Yan, nagklase kasi ako ng 2 buwan. Kailangan ng masinsinang pag-aaral mga ka-That's Good dahil bago sa akin lahat kasi yun about sa mga insurance dito. Ang laki ng textbook, kapal ng textbook. Ayun, may pumasok na order ulit, pick up natin, accept natin. Kaso sa independent, malayo, tsaka 42 items mga ka-That's Good. Malayo sa atin yan. So ipa-ubayan na natin yan sa mga dasher na nandun sa malapit. Kaya dito tayo pumupwesto sa lower para yung mga tiga lower ang ma-pick upan natin tsaka ma-deliveran natin. Ayan. Nakaluwag-luwag na ako ngayon ng schedule sa pagkaklase. Kaya nakakagawa na tayo ng mga video ulit. Pero minamaster ko pa. Ayan, na-miss ko na nga mag-video mga ka-That's Good. May mga video na ako, so i-upload ko na lang. Wala tayong linis ng bahay ngayon, pero may mga nililinisan tayo. Hindi ko kasi ma-video yung mga bahay mga ka-That's Good dahil sinubukan ko mag-video noong una. Nagalit yung may-ari ng bahay, nakita niya. Kaya hindi na. Parang kasi tawag mo. Pag hindi sila pumapayag, hindi natin binibideo yung bahay. Pero kausapin ko minsan yung mga bahay na nililinisan kung pwedeng i-video kahit yung loob lang. Kaya may pumasok na KFC. Accept natin. Yan KFC na yan lang yun. Yan, dyan lang yung KFC. Malapit lang. So, arrive at store na natin kasi nandito naman na tayo. Tapos, i-drive na natin hanggang doon.
papasok tayo, kailangan dala natin lagi yung bag natin. Hi, picking up for Angela. Your dash. Thanks. Buka na natin. Hirap buksan yung pintuan nila. Kailangan mo ng 100%. Tapos confirm na natin. Ayan, i-deliver natin sa KLO lang. Diyan lang malapit. Ang instruction naman niya, ayan, hand it to me. Ibig sabihin, iabot sa kanya. Hindi iwan sa pinto. This is Okanagan College. Sa college. Please come to the back of the campus. Campus West Road, E-building near the library. I'll meet you. Ayun. In 500 meters, your destination will be on the right. Yan ang Okanagan College. Dito nag-aaral yung mga student visa. Pag student visa ka, pumunta ka ng Kelowna, dito ka pwede mag-aral sa Okanagan College. Karamihan dyan mga student visa. Galing sa iba-ibang bansa, may galing sa Africa, may mga galing sa Southeast Asia. Basta may mga galing ng Europe, may ibang ano dyan, nag-aaral dyan. Tayo sa likod mag-deliver. Ayan. Summer na summer pa rin dito sa Kelowna, mainit. Pero hindi na masyadong mainit. Ayan, 27 degrees Celsius lang siya. Pero yung kotse kasi walang tint. Kaya mainit ang loob. Kaya yung aircon natin naka 4 bars. Naka 4 bar tayo. Dahil mainit. Dito na tayo. So wala pa yung customer. Tawagan natin. Hi, yeah, this is DoorDash Delivery. I'm here in front of Building E, right? Oh, you're in front of Building E? E? Yeah. Okay, I went to the back. Oh, I'm sorry about that. That's okay. Should I come to the back or you're coming here? No, are you still in your car? Yeah. Okay, yeah, no, I'm just walking around. Thank you. Yeah, no problem. I'll just stay on the phone with you. Wasn't sure how easy or hard this would be. Tapos na rin yung apartment na ginagawa. Apartment ito ng mga estudyante. Natapos na. Nag-aantay ulit tayo ng deliver. Ayan, McDonald's, pangatlong deliver natin, no? Kung accept natin to. Kaibigan natin yan, yung mga taga McDonald's. Head west toward Lakeshore Road. Nandyan si... Turn right onto Lakeshore Road, then turn left onto Cedar Avenue. Nandyan si Greggy. Shout out, Greg. Ng Kalye Band ng Turn Kelowna. left onto Cedar Avenue, then turn right onto Abbott Street. Tingnan natin kung nandyan siya. Ito, McDonald's na to. Maliit lang Your itong destination McDonald's is on the pero right. busy ito. Taan natin. Ang daming tao. Kuha na natin. Itong McDonald's, ilagay din natin sa loob ng bag para mainit pagdating sa customer. Ito naman, madaming instruction. Sabi niya, leave at my door. Please leave at bottom of the stairs. House number not visible from Richter Street. Property surrounded by tall green bushes. Entrance on Richter through archway in bushes before alleyway. Please call if you have trouble. 2530 Richter. So punta na natin. Head south on Lakeshore Road. Yan, check natin kung pa. Okay, mukhang alam ko na to.
na nga yung sabi niya. Ayan. Bushes sabi niya. Hindi nga makita yung bahay. Mahirap makita. Kaya kunin natin. Tapos pasok tayo sa loob. Diba? Masok-pasok na yung bahay. Ayun, na-deliver na natin. Balik tayo sa kotse. Tapos mag-aantay ulit yan. Ayun, may pumasok. Wrap zone. Kunin natin. Kasi pick up natin sa wrap zone. Head south toward Lakeshore Road. Malapit lang din, 3 item. Medyo lakad lang tayo konti. Ayun, malayo yung naparkingan natin. Pick up natin sa wrap zone. Medyo malamig. Sarap yung simoy ng hangin pag nasa lilim ka. Pero pag pag naaarawan ka na, masakit sa balat. Kaya nakaano ako yung ano ba yung tawag niya? Kalimutan ko. Lotion na pang araw. Ito ang wrap zone. Ayan, nasa bag na natin. Kailangan kasi may hot bag. Meron akong hot bag na ganito. Tapos meron din akong cold bag para sa mga ice cream. Ayan. Hindi ko ginagamit yung bag ng ng DoorDash saka yung bag ng Skip. Bumili ako ng sarili kong bag, kaya ito siya. Nagpapalinis sila ng Ayan, sabay may pumasok, A&W. Kunin natin yan. Papunta ng West Kelowna. Head north toward Richter Street, then turn left onto Richter Street. Maka-joyride tayo sa West Kelowna. Napunta natin sa A&W. Turn left onto Richter Street, then turn right onto Lakeshore Road. May emergency. Ayan. Lahat nakahintong mga sasakyan pag emergency. A&W. Ang mga kaibigan natin, yung mga nandito. Pick up tayo rito. Boss. Napakwento tayo dun. Marami tayong kaibigan sa loob eh. Ito naman sa tawid ng lake. Ayan. Dadaan tayo sa tulay. Ayun oh. Doon tayo sa West Bank. West Kelowna. Ang instruction naman niya, leave at my door. Leave it outside at the gate. Parang na-deliveran ko na rin to sa Ogden Road. Head north on Lakeshore Road. Hindi ako nagkakamali. Yung may may vineyard. O sabi ko na nga ba. Ang layo ng gate niyan doon sa bahay. Mamaya, makita niyo mamaya. Yun lang, traffic. Inaano kasi nila, na-asphalto yung kalsada. Kinakaskas muna nila. Nandito na tayo sa Highway 97. Papasok na ng Blue Cherry. 175.9 ng gas nila rito. Mas mahal dun sa East. Ginagawa yung kalsada. Ayun na yun eh. Yung dulo na ito. Vineyard. Yeah, yung bahay na yan. Ito yung vineyard. Your destination is on the left. The customer requested you leave the order at their door. Additional instructions are provided in the Dasher app. Dito lang natin iiwas sa gate. Ano na to? Customer to lagi to. Dito lang natin iwan sa gate. Leave outside at the gate, sabi niya. Yun ang instruction niya. Tapos picturean natin. Yan. Ganyan lang. Yan, confirm na siya. Yun. Ito ang West Kelowna. Balik na tayo sa east.
Walang traffic ngayon, maluwag. Pabalik na tayo dun sa Lower Mission. Tambayan natin. Ganda ng panahon. Ay, natapos yung shift natin. 2 oras. So, mamaya ulit mga 4:30 ng hapon yung sunod na shift natin. Kasi hindi ako nakakuha ng schedule nung nakaraan. So uwi muna tayo, kakain muna. Yeah, nakakain na tayo. Tapos naka-duty na naman tayo dahil nag-umpisa na 4:30. 2 oras tayong nag-break. Pababa na tayo, pupunta na tayo ng Lower Mission. Doon yung tambayan natin. Doon tayo mag-aantay ng order. Wala pang pumapasok naman. Parang second shift. Itong sunod na pick up natin ito sa Made in India. Catering. Kaya dapat picturean natin yung bag natin. Nakalagay dyan, take photo. Picturean natin yung bag natin. Maraming items to, 13 items. Ayan, tapos pag napicturean mo na, isubmit mo sa DoorDash. I-confirm nila kung may bag ka kasi malaking order to. Tapos punta na tayo sa loob, kunin natin. So ang ganda ng kotse niya. Kaya ang gustong kong Porsche. Ganda. Carrera. Convertible. Tayo. Made in India. Hi, picking up for Dawn? Dawn? Yep. Ginamit ko dalawang bag ginamit ko. Andito yung isa, tapos nandito yung isa. Ito, cold bag to pero pwede ring hot to dahil ilalabas ang init dyan. Tara. Deliver natin to. Ang instruction lang niya, leave at my door. So, iwan natin sa pinto. Sa chill coating. Malalaki ang bahay doon. Head west on KLO Road toward Birch Road. KLO, tapos ba't pag-go-go pa? Chill coating. Traffic siguro rito sa Benbuli. Dito na tayo sa Dilworth. Malapit na tayo. Ito yung mga bahay sa mga bundok-bundok dito sa northern part ng Kelowna. Yung sa atin, sa southern part tayo. Ito naman north. Maganda rin dito. May bear daw dito lumalabas so hindi ko na tiyatsambahan. Makita ko man lang sana. In 400 meters. Magbibigat tong mga pagkain. Dalawang bag tayo. Ayan, na-deliver na siya. Pinost muna natin para hindi tayo makapick up dito. Ayoko na kasi mag-pick up dito dahil mapapalayo tayo. Balik tayo sa downtown o kaya sa Lower Mission. Ayan, alas 5:30 na ng hapon pero taas pa ng araw. Ang sunod na pick up natin ay Pizza Hut. Mga kaibigan din natin itong mga taga Pizza Hut. Ganda rin na itong Corvette. Catering na naman ito. So apat na pizza na malalaki. Dito sa Pizza Hut na to may discount tayo rito na 20% dahil kaibigan natin yung si Toma. Ginagawa na yung pizza natin. So yung pizza natin malalaki. Confirm.
Tapos deliver na natin. Patapos na rin yung building na yan, no? Ano ito? Oregon. Galing ng US. Masyal sila rito sa Kelowna. Yun naman karamihan dyan, mga Alberta. Mga sasakyan. Bigat nito. Lalaking pizza kasi. Dito ako sa beach nag-deliver. Dito sa Hobson Beach. Balik na tayo. Balik na tayo. Balik na tayo sa tambayan natin. Malakas pa rin yung aircon natin dahil mainit pa. Alas 6 na ng hapon. Dito ang gaganda ng bahay. Sarap siguro linisan yung mga bahay dito. Dito sa Hobson. Ganda. Lalo na yun. Ito ang paborito kong bahay dito na tinitignan. Yan. Yan. Yun, no? Tabi ng lake. Ganda. So yan, may pumasok ulit. Pizza Hut na naman. So balik tayo sa Pizza Hut. Pero i-accept natin yan. Yan, balik Pizza Hut tayo. Pag nandito na, click lang natin yung arrive. Arrive at store. Tapos punta na tayo sa Pizza Hut. Doon lang yung Pizza Hut. Back. We're Lisa. Yep. Ito ang maganda pag autumn. Kulay red lahat tong mga dahon ng mga puno na to. Dito tayo magde-deliver. Dito tayo. Mga townhomes to. Ito ang ganda na itong ano na to, yung puno na yan. Ano yan maple tree. Ito tayo. Taas pa nung araw, no? 6:30 na ng gabi. Taas pa, oh. Nag-aantay ulit tayo ng order. Wala pa. Balik tayo sa tambayan natin sa Lower Mission. May nadisgrasya dun, no? Taga Quebec. Plate number niya, Quebec. Disgrasya. Ano kaya nangyari? May kinabanggaan kaya siya. Wala namang pang sasakyan. Daming police tsaka may ambulansya. Dito na tayo sa Mission Plaza sa Urban. Ito yung tambayan natin lagi. Kaantay tayo, wala pang pumapasok na order. Mukhang di natin makukuha yung 20 na delivery ngayong araw. Yun ang tinatarget ko, maka 20, kaso hindi nakukuha. Minsan wala pang 10 kaya 10. So itong isa na pick up natin ngayon sa A&W papunta ng West Kelowna ulit. So gagala tayo sa West Kelowna. Medyo malayo-layo siya. Tingnan nga natin kung may traffic. Oops, kulay blue lahat walang traffic. Pinick up natin dito sa A&W. Mga kaibigan natin yan, mga A&W. Tinatanong ako kung nagugutom ako. Sabi ko medyo busog pa ako nakain ako sa Pizza Hut. Pag marami tayong kaibigan, maraming mga bibigay ng pagkain. Kagaya sa Pizza Hut kanina. Tinanong ako kung kumain na ako. Sabi ko hindi pa. Binigyan ako ng pizza. Sarap, busog na busog ako. Pick up ko na naman sa A&W. Tinanong na naman ako kung kumain na ako. Sabi ko mamaya baka magutom ako, medyo busog pa ako Sabi ko
bibigyan na naman tayo doon ng ano, burger. Yan, punta tayo sa West Kelowna. Ganda ng panahon. Ganito yung masarap mag-drive na panahon. Ano to ngayon na kuha natin, double order. Ibig sabihin dalawang restaurant yung pipick upan natin. Yan yung isa, South Street Burger tsaka Yugo's Mexican Kitchen. Parehas papunta ng West Kelowna. So okay na yan, dalawang biyahe. Kunin muna natin tong ano, itong burger, South Street. Ang de-deliveran nito yung dineliveran kanina sa Ogden Road, yung malayo yung gate doon sa bahay, yun na naman. Umorder ulit ng hapunan. Kanina tanghalian. Ngayon, hapunan naman ang order niya. Punta tayo dun sa South Street. Dami pa rin tao sa beach. Oh. Nagbabalibol sila. Ang oras na, alas 8 na ng gabi. Alas 8 ng gabi, maliwanag pa. Tayo. South Street. So, ito yung mga burger. South Street Burger. Naantay lang natin. Ayan. Kuha na natin. Pero hindi muna natin ko-confirm. Punta tayo dyan sa kabila sa Yugo's. Jump to this task. Ride na tayo eh. Ayan. Dito lang yan oh. Yugo's Kitchen. Nakuha na natin yung dalawang, ang ganda ng kotse nyo. Vintage car. Nakuha na natin yung dalawang order. Nandito na sa bag. Bigat ah. Itakbo natin sa West Kelowna. Diyan lang tayo nakapark sa loading and unloading parking. Ayun. Mauna i-deliver yung kay Subjute. Pangalan niya Subjute. Head southwest on Sortie Road toward Lakeshore Road, then turn right onto Lakeshore Road. Sa gate na yan. Please leave it at the gate. Yan yung kanina eh. Takbo Head natin sa West southwest on Kelowna. Sortie Road toward Lakeshore Road, then turn right onto Lakeshore Road. Ganyan yan, oh. Tatawid tayo sa tulay. Papunta rito. So sa Butcheri tayo papasok. Balik tayo rito. Dito ulit tayo mag-deliver. Sa gate lang natin iiwan. Yan, iniwan na naman natin sa gate. So i-complete natin. Tapos picturean natin. Yan. Send natin sa order. Ayun. Ganda nung bahay nila. May vineyard. Tapos deliver naman natin tong isa sa Wrestling Way. Ito naman, hand it to me, sabi niya. Call when arrive, we'll meet outside basement suite. So sa tingnan nga natin kung saan. Dito rin niya sa west. Head east on Ogden Road toward Boucherie Road. Labas tayo sa highway. Okay. Ayun, padilim na oh. Yan, talagang paggabi na. In 150 meters, turn left onto Riesling Way, then turn right to stay on Riesling Way. Dito tayo. Riesling Way. Turn right to stay on Riesling Way. In 200 meters, your destination will be on the right. Mga bagong mga bahay lang. Pero nakapunta na ako rito. Malalaki yung mga bahay. Mga duplex.
na natin. Dito tayo bubelta sa cul-de-sac. Paikot lang to yung mga ganito. Marami ditong ganito yung mga dulo ng mga kalsada. Ay mga cul-de-sac. Paikot lang ganun. Oh. Balik tayo sa Kelowna. Layo ng narating natin.